Okay, ladies and gentlemen, members of the committee and other members naman ng press natin, we'll continue our second portion ng ating topic class. We have today Mayor, unang puwak ng incoming Mayor, I think Councilor Neto board member, Good morning po, Good morning po, mentally now, it's very obvious. Campaign period eh. Yeah, good morning po kayo. Member, hindi po. Then ang release ng budget namin po, very clear po na kailangan. Make a reporting or detailed report or detailed expenditures ng iba't ang incidents. Okay. So, mandate memo po na punan nila. Second, ang gapong yan ay pamigso may mayor being. So, ang ulat sa bayan na dapat hindi ay siya. Pwede nang sabihan ng Chief Executive, bakit alang state of the municipal address? Up to this time po. So, napon po, inaos na ako rin ng DILG. Sabi ko ka rin, magsumaya mo, approval mo niya. Actually po, inanyaran mo sana even before po from 2010 po. Uling, hanggang yan, ikatulad po na niyang siguro ayalben yung kay CRTV na sabihan na balik na nalarit ng sobrang bonus, balik pa supplemental ng excess bonus, hanggang yan yung balik ng ginagawa. So those are the reasons na hanggang yan po masasagot din sa ninyo. Okay, any more question? Anong basis nung pagkakarinis nung yun lang wala pang soma? Hindi. Yung detailed report. Kasi kailangan naman natin, di ba, lahat ng mga lahat po ng mga expenses na na-incur noong previous year, kailangan may report naman sa Sangguniang Bayan. What we're asking for is the detailed expenditures. Sinasabi nila lagi, awarded sila ng mga award na ganito. Kung kaya nila mag-report doon sa COA na sinasabi, ba't hindi sa Sangguniang Bayan? Ikot mo na yung Hindi po, according kay Councilor Clarete, kasi sila yung member ng Committee Chair on Appropriation together with Councilor Ronnie Gamboa. Ang inihingi po nila, yung detailed report niya, may 90 days sila after fiscal year para kung ano yung may decide nila to, kung i-approvean ba yung nasabing budget. Kasi may nanalatag naman yata si Mayor ngayon, siguro Councilor Clarete can share tayo on this one, yung regarding sa budget natin. Bakit hindi daw ina-approvean hanggang sa kasalukuyan? Isa yata sa narinig ko sa kanila, yung diesel allowance lang, dating 2.5 or 1.5, humihingi ng 2.5, na yung diesel at saka yung gas ngayon, pataas, ay pababa, hindi naman pataas. Siguro, si Councilor Clarete. Regarding sa budget, one process in moving the budget sa budget deliberation. As the Vice Chairman of the Committee on Appropriation, hinihingi lang namin na defend nila po yung budget nila. If they're asking for a certain item for a certain budget, we are just asking na i-defend nila po yun. Bakit ganun kalaking hinihingi nila? That's the purpose of budget deliberation for us. Saan malaki yung? Ang budget muna is 270 million yung buo po. And there are certain items na para sa amin is excessive. But even though na para sa amin is excessive, we want to defend it. We want to defend them their items. So, Under your question, under your particular financial budget. Siguro po ang tinatanong, yung non-office budget under sa mayor's office, yung mga department heads
po, halos yata okay na sila, yung mga every department, okay na yon. Kaya lang yung mga departments, katulad po kasi sa non-office budget. Right now po kasi sitting councilor tayo sa Sangguniang Bayan kasi nandun din tayo sa Sangguniang Panlalawigan. Nagkakaroon ako ng comparison. Kay Governor Pineda, kapag hihingi ng mga, di ba, financial assistance, bibigay yan, although nasa non-office budget na niya, mag-ask pa ng permission sa Sangguniang Panlalawigan ng isang resolution na magbibigay sa mga taong ito, so, mga tanods, mga health workers, no? Hindi katulad sa PORA, ang hinihingi po sila, puro lump sum. Halimbawa, donation and grants, the amount of 14 million. That is the financial assistance. Ang tinatanong namin sino yung mga recipients ng mga every year na lang, mga 20% development fund na 41 million. Na sino ba yung mga recipient ng mga barangays na sinasabi nila 150,000 lang ang binibigay ng mga annual investment plan for every barangay sa bayan ng Porac. Ngayon, ang compute po namin doon nasa 4,350,000 lamang. Saan na pupunta yung excess? Patulad ngayon na yung sa solid waste management namin, sa basura, 3 million ang budget. Right now, yata hingi sila ngayon 8 million pesos for the year. So, ang 3 million budget, nakakuha kami ng certification dito sa Kalangitan Sanitary Landfill. Ang binabayad na lang nila per year may 500,000 and noong 2013, 8,000 pesos lang yata. Pero ang budget na hiningi sa Sangguniang Bayan is 3 million pesos. So, nasan yung excess? Nasan yung sobra? Yun po yung hinahanap namin. Hanggang ngayon, hindi masagot ng executive. Sabi nga nila, Pampanga sa Pampanga daw, Porac na lang hindi nag-approve ng budget. Sabi nga namin, kahit na hindi ma-approve itong budget, kung hindi naman makapag-report ang chief executive, saan po kami pupunta? Kasi right now po kasi majority block ang opposition sa kabayan ng Porac. So, ang hinihingi po namin, yung detailed report na. Para pagdating po sa plenaryo, sabi nga namin, DILG kapon, sabi niya, BM, sabi niya, kung po pwede, talakayin na sa plenaryo yung budget. Sabi ko naman kay DILG, po pwede yan, basta magsoma na lang siya, mag-ulat sa bayan na lamang siya. At least nandun po kayo nun, kung sakasakali, we can raise questions kung saan napupunta yung mga tinatanong namin po. So, do you think excessive talaga ito? Siguro po kasi yun nga po, no, tulad last year, 2015, ang traveling allowance, yung diesel allowance, nasa 1.4 million. Ngayon po, umingi siya ng 2.5 million. Ang diesel po right now, ang gas last year 50, ngayon 30 na lang yata. Baliktad yata. Dapat pababa din. Para mabigyan naman yung mga ibang priorities sana. Bakit? Tapos yung representation niya, 3.5 million. Natanong ko na rin, sabi ko, who's Ronald Scotto, yung pamangkin niya. Ano yung pong legal personality, ano yung legal capacity ni Mr. Ronald Scotto para makapag-reimburse ng mga meals in the amount of 46,000, 50,000. Sabi nga namin, sino si Mr. Ronald Scotto na assistant daw ni Mayor, na pamangkin na ni Mayor, na isang kainan lang 46,000. So siguro sa tingin po namin, excessive yun. Kaya nga, yun ang tinatanong namin. Gulot na. Actually po, you can go to the COA website. Nakita po namin yan sa COA website. May mga remarks sila. So yung pong sinasabing ko, nakita po namin yan sa COA report. So may mga remarks sila doon. Yun nga, nabanggit ni Councilor yung spa, natawa kami yun sa may best part sa may Magalang. So, hanggang bando ng spa lang, pati pang spot sa munisipyo pa sinisingil. Yung mga ganun, nakita po namin yan sa co-website. Nandun po yung makikita niya sa co-website. I think si Mini yata may kasi si Mini. Ano po may co-website? Nandun si Mini. May mga co-observation na. Kung titignan po ninyo, basis na yun sa pag-file ng kaso sa akin. Kasi po, kung mag-file kami ng case, alam naman natin po yung Ashley, sa bayan ng Porac, hindi patanggap ng mga
kababayan namin ang magpapile ng kaso. Kasi pwede nilang sabihin sa amin, kapag nagpile kami ng kaso, sasabihin ng vested interest yan. Kumbaga, kasi you're running against him, di ba? Kaya politika lang yan. Ayaw namin magating. Kaya we're still giving him the benefit of the doubt na mag-report na lamang siya na baka bukas, sabi nga namin, mag-report na siya. So, bukas na yun, ilang bukas na po yung hinihintay namin. Go namin yung budget, ibibigay namin yung dapat. Basta po walang naging anomalya dun sa mga budget. Isisiro po namin yung budget. Kasi nasabi po namin isisiro, yung tulad ng mga representation. Sabi ko nga, nung one time po kasi naging kasama ko sa kanilang budget deliberation, sabi ko sa local finance committee, tulad ng mga representation, expense, traveling allowances, mga miscellaneous expenses, capital outlay, kung pwede bang isiro na lang natin to. Anyway naman, ang nag-file yata dito, dalawa lang, siya lang at ako. Kung siya magme-mayor, siya mananalo, makikita niya kung ito yung budget. Ako naman, sabi ko, isisiro na lang natin to para may mga priority projects. Hindi na kailangan ng mga, yun nga, yung extravagant na kainan, kung saan. Magkano po ang request nyo total amount po na questionable? Actually po, kung since 2010, may $1 billion na po yun. 2010, ang budget po ng PORAC, 200 million plus every year. May 230, may 250, 260, times 5 na lang po yun. Pero particular yung sinabi niya sa Office of the Mayor po. Eh, alam mo naman po natin yung mga department, mga department heads po natin. Nandun yung kanilang mga budget, mga minimal amount lang naman, tsaka tinignan ng mga namin. Okay, yun talaga kailangan nila. Sinasabi nga namin, kaya parang kulang, pero yun daw ang sabi ng local budget officer sa kanila, nandun lamang sila. Pero alam niyo naman po sa local government code, hindi kami pwedeng magdagdag ng budget ng isang departamento. Pwede kami mag-cut. No? So, maliwanag po yun sa batas. So ngayon, ang nakita po namin, yung malaking budget, yung bulk ng budget, nasa Mayor's Office, nasa non-office ng 170 million yata. Non-office. Non-office budget. Non-office, nandun, kapag sinabi niya kung non-office, nandun yung 20% development fund, calamity fund na 5%, financial discretionary funds na 170 million. Hindi ko lang po alam yung exact figure. Approximately po siguro kasi 270 million, yung mga ibang department heads yung 100 million nakadisperse. Non-office ito sir, para lang non-office. Non-office budget po ang question namin tsaka yung budget niya sa mismong mayor's office. Nasa 25 million yata yun. Mayor's office 25 million. Yeah, approximate amounts lang po so we don't have the figures here. I'm sorry? Yung PS po doon, katulad nun, yung 25 million at yung salary ni Mayor tsaka yung mga ilang staff niya doon sa Mayor's Office. So ang tinatanong po namin yung mga representation, tulad nga ng representation na 3.5 million. So sabi nga, kung ma-justify naman, ba't hindi namin i-go? Hanggang ngayon po, justification lang naman i-go. Yes po, mga kasama ko po dito from Barangay Santa Cruz, si Councilor Panlapan, incumbent councilor po, si Councilor Arturo Lusong, three-term councilor, si former mayor, ka-partner ko, katanggan ko po, si Mayor Dr. Roger Santos, at ang brother-in-law ko, si Councilor Clarete and Councilor Prasad. For this first 270 million. Yeah. What basic services are to be affected by the Yun nga po, lahat ng infra. Kasi po kapag di na-aproba ng isang budget, magiging re-enacted budget siya. Pag re-enacted budget siya, mostly PS lang po ang pwedeng gamitin ng mayor. Personal services lang po ang pwedeng gamitin. Kano re-enacted? Yung pong dating budget, 260 million yan. Hindi po. Kasi po kapag PS, meaning personal services, ang patuloy pa rin ang servisyo ng mga empleyado. Ang affected lang po doon yung mga ibang, hindi po, hindi offices, yung mga infra. Although alam naman po natin ngayon, election. Yung dahil dyan po, sila natin budget, I think pwede niyang gamitin yun, no? Oo.
Pero yung pagdating sa mga infra, hindi na rin po siguro kasi nga, ano ngayon election band na rin, di ba? Hindi na rin yung talaga magamit. Dialysis, lamang po tayong dialysis Mga donation and grants lang po yung mga financial assistance. Yung case na similar sa nangyayari sa Sanity, Tarlac, Okay. where the budget that's being stalled by the board member because they fear allegedly that Hindi board members. SP. Sangguniang Bayan. Sangguniang Bayan. They fear that the funds would be used by the current mayor, Mr. Vice Governor of Tarlac Province, George. Ayun ang allegation nun. SB, which is composed mostly of MPs, which is one independent candidate. So kami naman po, hindi naman po sinasabi namin gamitin niya. Kahit gamitin niya sa politika, okay lang naman for as long po yung services nandun sa grassroots, mapipil ng bawat Boracay niya sa aming bayan. Kasi incumbent naman po siya yun, power niya yun, discretionary na yun. Ang hinahanap lang po namin, yung pinagkagastahan niya previously, para naman maitama namin, baka tulad po na nasa budget, nakita namin mukhang excessive yung kanyang representation, excessive yung kanyang gasoline allowance. Kaya nga po yun ang dinidiscuss namin kasi nga hindi nila ma-justify bakit humingi sila ng ganito kalaking halaga. Katulad po ng calamity fund, nagtatanong niya kasi Councilor Clareta, 13.5 million, wala naman pong kalamidad ng bayan ng Porac, pero nauubos yung calamity fund every year. Hanggang ngayon po, wala pong naging Let's talk kasagutan. about the funds last year. Anong specific items whose budget is now being questioned? Non-office po, non-office budget of the municipal mayor. Kasi discretionary. Kapag non-office po kasi nandun po yung AIP, yung 20% development fund. No? Nandun po yung Magkano po ang 20% development fund last year? 41 million po yata. 41. Tapos magkano po ang dinadala? 41 million po yung Allocation. allocation po. Executive po nag-ano dyan. Tapos magkano dinadala? Hindi po namin alam kasi ayaw nila mag-report sa amin. Wala po. Ano po? Solid waste. Donation and grants in the amount of 14 million. Calamity fund, 13.5 million. Explain ko ito 40 million. All without accounting for 1 million. Wala pong accounting yan. Calamity fund, 13.5 million. 13 million? Approximate na po yan. Approximate amounts na po yan, hindi po exact figure yan. Pero hindi po lalayo doon. 13.5 or 13 million sabi nga ng Councilor Clarete. Sorry, we don't have a budget yan eh. At saka yung MOOE, no? How much is the MOOE? 10 million. Yun po yung mga job orders nila. Na tinatanong po namin sino-sino yung mga job orders na to. Hanggang ngayon hindi nila mailabas. Mga casual employees, the amount of 18 million, casual. 18 million. Yung sa Porac Campus DABSU operation nila, 3 million. Hanggang ngayon hindi po umaandar yung campus DABSU. Satellite DABSU. 3 million pesos per year na nabudgetan na rin po ni Senator Lapid na hindi ko alam kung 20 million or 30 million pero hanggang ngayon hindi umaandar yung eskwela since 2012. Sir, clarify lang yung casual, 10 million. Sorry. Casual. GO po yun. Yun ang MOOE. Ano? 10 million. Approximately 10.9 or 10 million. Na po. Yung mga exact figures po, pinakuha yata ni Councilor Clarete yung ano, para makikita niyo. Satellite campus is there. This is the construction is there. Yes po. It's not running. Operational. Yes. It's supposed to run under 35 million pounds. Dapat po supposedly. 3 million. 55 ba? 3 million. 3 million pesos ang operation na hinihingi sa Sangguniang Bayan per year. Tapos nag-on si Sen, hindi ko lang po alam yung exact figure, sabi nila may 20 million, may 30 million. Hindi po kasi duman sa SB yan. Tinayo po yung building. Pero hanggang ngayon yung building na yun, nandun pa rin. Sir, Hindi. bakit na-allocate nyo yung pondo? Ang gagaling din sa inyo yun eh. Kayo din ang- Ordinance po yun eh. If you may remember last, during my first term, yun po yung naging issue na sinasabi namin, kinokontra. May mga na-raise akong issue nun na ngayon po, nabigyan ng kasagutan nga, yun nga. Kaya yung umaandar, we found out na sa Sangguniang Panalawigan na po kasi nagpatawag na rin ako ng committee hearing regarding that project.
wala pa palang malinawanag na deed of donation yung nasabing eskwelahan. No? Hindi pa yata excluded yung lupa doon sa nagbigay ng lupa. Tapos wala pong right of way. There must be a right of way approximately po 700 meters or a kilometer away from the main highway. Na private road po yun. Sir, anong barangay ito? Barangay Pure. Wala pa pong deed of donation. Those are the things na niraise ko po sa Sangguniang Panlalawigan hanggang ngayon. Hindi pa rin. Tapos may poultry dito. Sabi ko nga, ba't natin tatayo yung building dito tapos ito yung poultry? Not How many meters away? Not conducive. Yes po, kasi paano mo matututo yung bata kung poultry katabi ng mga bata? Sino may-ari ng Sina ano po, Dizon, sina board member Pritchie, yung pong asawa niya. Sila po yung nag-donate ng lupa. Ano wala namang formal? Actually po, may sinasabi na may formal, kaya lang nung tinatanong namin, hindi pa daw na parang na-exclude. 1 hectare yata. Na hindi pa yun na-exclude sa mismong, let's say, yung lupa is 10 hectares, hindi pa na-exclude yung 1 hectare. Tsaka yung wala pa pong deed of donation yung right of way. So, halimbawa po, hindi Yung na, eskwelahan, meron ng deed of donation, yung right pay. pero wala, nasa process po hindi pa na-exclude sa donation. Kailangan po kasi ma-exclude dito ba? Maliwanag po yun sa batas. Kailangan kapag nag-donate ka, kailangan excluded siya sa mother title. Paano natin masasabi? Isa po yun sa mga niraise ng question nun. At saka yung road right of way going to the said project, ay going to the said school, wala pa po. Dadaan yung mga bata. Halimbawa po, sinara nila dyan, saan na alam naman po natin yung medyo problema ng konti yun kapag yung government funds ginamit mo pagdating sa dyan. Helicopter sila yun. Sir, tuloy natin, sir. Alam, hindi pa po, may right to, hindi po natin masabing may right to pay kasi nga, walang deed of donation. Sir, yung sa solid waste, magkano? Ang budget na hinihingi nila sa atin is 3 million per year. Ang nakakuha tayo ng certification na may correct sa Kalangitan Sanitary Landfill is about how much? 500,000 Ano per year. binabayad? Ang binabayad per year. 500 is 600,000. Pero hindi po lumagpas ng 1 billion, hindi lumagpas ng asking for 3 3 million. At right now, 8 million yata ang hinihingi nila. for 2016. For 2013, 8,000 pesos lang yata. Ano post sila na eh. Ang hinihingi is 8 million for 2016. Yes. Pero in the past year, Pero ang binabayad po nila sa Kalangitan, the past years, 10 million. puro 3 million. Puro 3 million. Consistent po yun. Pero yung binabayad nila sa Kalangitan is 500,000. Yung 2013, 8,000 yata. If my memory serves me right, 8,000 lang yata yung binabayad. May mga ano naman po yan, may mga certification. Kung kailangan nyo na, pwede kong bigyan si Kuya Ashton. So altogether, how much funds are unaccounted? Kung compute nga po, since 2010 na itong nilalaban namin, ito nasa 1 billion na. Billion. 1 billion. Kasi po, 200 plus million po yan. 200 plus million, approximate amount, 200 million per year. Times 5 years, 1 billion. Kasi may iniwan pa po si Mayor Santos nung siya mayor. 82 million pesos. Kasi may nakita po kami, doon sa comprehensive land use plan namin, may report ang Municipal Treasurer's Office. During the time of Mayor Gamboa, puro surplus yan, 2010 hanggang 2007. May surplus na 10 million, 20 million. Tapos pumasok si Mayor Santos, may 20 million, may 30 million. Pagpasok po ni Mayor Erling, 2010, nag-negative kagad ng 500,000. 2011, nag-negative ng 4 million, 3.9 million something. Ganun po yan sa NTO, Municipal Treasurer's Office. 2012, nag-negative na ng 26 million. Ngayon po sinasabi nila, madami daw pera ang bayad. Totoo yun, 174 or 194 million. Kasi nga, may mga projects kami hinold, simula nang umupo kami, na hindi ma-justify ni Mayor Gastisan po yun. Ilang project? Yun po, tulad ng dialysis center. How can we approve the dialysis center when in fact na hindi kayang patakbuhin ang isang first-class municipality? Sabi nga namin sa kanila during our deliberation, sinong munisipyo ng first class ang nagpapatakbo ng dialysis center sa Pampanga? Wala po. Sa Pilipinas, wala rin po kami nila. May bayad yung dialysis center, 1,800 pesos. Si Mayor Ed Pamintuan, nagpatulong sa WMRI, nag-usap kami, Mayor, anong ginawa mo sa dialysis center? Kasi 1.5 billion ang budget yata ng Angeles Plan State. Sabi niya, Mike, sabi niya, donation niya.
Donation yan galing sa mga Angeles Filipino-Chinese Chamber of Commerce and galing yan pa kay Samson, George Samson. So donation pala. Dito, acquisition, gagamitin ang pera ng munisipyo na bibili ng mga machine, tapos wala pa yung building. Eh sabi ko nga, yung ang eskwelahan hanggang ngayon, hindi nyo napapaayos ngayon, dialysis center na naman. Lumabas ko yun, sinasabi nila, kinokontra namin ng dialysis. Ang ganda nga naman pakinggan, sabi ko. Pero ang point po namin kasi dito, sabi ko nga sa mga kasamahan ko, it's a matter of political will. Sige, di bali masira tayo, balang taong bayan kung maniwala sila sa kanila. Pero kung hindi natin babantayan sa sitwasyon na to, anyway, majority tayo, sabi ko nga sa kanila. Kung pagbibigyan natin sila, magiging parang white elephant na naman yan. Katulad lang na nasabi ng eskwelahan. So, isa po yun. Yung 30 million na sinasabi nila sa may barangay sa Pangwak, na galing daw ang pondo sa CHESA, sa tourism, na 30 million, ida-download na lang sana. Kinontra pa daw namin. Paano hindi namin kukontrahin? We're asking for the detailed program of work. May land dispute po dun sa barangay sa Pangwak na kung saan hanggang ngayon di pa ayos yun. Bakit sa barangay sa Pangwak ang daming kalsada na pwedeng gawin sa bayan ng Porac? Nakita namin sa master plan ni Mayor sa kanyang EIP, funded na 20 million yon. So ang fear po namin, baka maging double funding pa yun. So 30 million funded from national, another 20 million from local. So yan po yung tapos yung project dun sa barangay sa Pangwak na may land dispute. Magkano hindi 8 million po. Ano pa lang po yun, pambili pa lang po yun ng machine. Ang project sir sa ano? Yung TSI? Donation sa... Yun nga po, kaya nung sinasabi ko nga, kung si Mayor Ed Pangituan, kaya niyang mag-humingi sa WMRI, sabi ko ganun, ba't di natin gawin? Sabi nga ito, nagbiro nga ito. Lahat ng sahod namin, pamasahin ni Mayor. Papunta lang sa ng Amerika. Ay, Ay, ayun pala. Boss. Boss. Thank you, Kuya Noel, ha? Oh, yun, narinig po nyo yan, ha? Ano po, ha? Botang ako daw yung... Nakatip po yan, ha? Pag-upo ko po, magko-coffee ka agad tayo. Punta tayo agad ng Amerika. May pamasahe ba yun? ano yung specific project na nagbigay yung TSI? Makatipid. 30 million daw project po sa barangay sa Pangwak. Ano po yun? Road concreting. Humingi po ng resolution galing sa Sangguniang Bayan nung hinihingi po namin yung mga detailed program at saka yung mga clearances from the DNR. At, yes po. Saka po yung problema dun sa doon yung fear namin, bakit doon? 29 barangays, may problema nga dito. Hindi ka nga makapasok ngayon doon eh. Hindi po alam kung tinuloy. Sinasabi ng mga barangay officials doon, tinuloy pa rin kahit na walang MOA. Sabi ng mga barangay officials na po, hindi po, kasi hindi po kami makapasok doon. Ngayon, kasi may mga guard. Bakit may dispute? Anong nag-aaway? Yung pang, di ba yung project ng Triple L ng Ayala? Actually po yung Ayala, walang problema right now yung ginagawa nila. Yung meron yung Triple L, LLL, tsaka FL. Leon nyo. Sana maayos din yun. Yung state. Apo. Pero yung Elvira ngayon, halos couple plus. Hindi natin kung kumustahin, kumustahin pa yung kumpanya mo. Sabi ngayon, Kaya naman ko yasti, sabi ang kuwari mas mo ko. sabi national president. Akala ko. National President, anybody's call me. Ako, bongbong ako. Vice President. President Marino. President Pinay, Marino. Vice late, not Wala po may Vice Mayor. Ay, Mayor. Ay, Vice Mayor. Mayor, Vice Mayor. Vice Mayor. Vice Mayor. Political agenda, number 1 po, kailangan na magkaroon ng urban planning sa bayan ng Porac. Kasi it's a first class municipality. The largest land area in Pampanga, 34,000 hectares. So, hindi yung disaster, hindi nalulubugan dahil nga mountainous siya. Malapit siya sa Clark, via Esitex, malapit sa airport, malapit sa seaport, again via Esitex. So, urban planning, kailangan
Wala po. Kailangan ng isang komprehensibong pagpaplano, comprehensive development plan Hindi pa para sa bayan. urban planning para dito. What about the road na area? Disaster na rin po sa atin. Oo, taon-taon po, kapag narinig na ninyo, o punta tayo ng Porac, punta natin si Mike, ay hindi pwede matraffic. Kapag nag-mayor si Mike, hindi na kayo matraffic kasi yung mga truck dadali namin sa babaw ng tayo. So isa yun sa mga plano po natin. Ang puning po kasi, ang problema, nagkaroon na rin kami ng legal opinion from our provincial legal officer. Hindi pwede dapat harangin yung kakalsadahan na river. Alam naman po natin sila ng batas, public domain yan. So, anybody can pass to that area. Kaya lang, nagkakaroon kami na rin ng mga problema ngayon para inaangkin nila yung nasabi. Although po, ang problema ng puning, ano siya, Porac siya, pero ang daan niya, Angeles. Oo. C2 Sa target. plano pong urban planning, sabi ng mga figures na lilipat. Ang piggeries po siguro, sasabihin natin ngayon, bigyan ng tamang panahon para explain sa kanila, tapos gradually po siguro tanggalin natin or i-relocate natin, sakto din kung sa bayan pa ng Porac. From quarry shares po sa probinsya and munisipyo, kasi may ecological tax, nasa 70 million siguro. Yes po. Sa ano po lang yun, bayan ng Porac, di ba pa po yun yung mga barangay na 40% ang share nila from the province. Ang 70 million po sinasabi ko, share from the capital and the ecological tax being imposed by the municipality. The amount of 90 pesos per truck. Hindi po, ecological tax ang title nila. It's an ordinance way back in, I think, 98 yata, o 2000. Pas, hindi na po kasama sa Porac yan. Nandito sa may barangay Peninsula yun. 40% po. Ang sharing po natin sa quarry is 30 municipal, 30 provincial, and 40 barangay. Alam pa rin 40 ng barangay. Sa 70. Yes po. Sir, ilan ang average ng truck na pumapasok? 1,500 trucks. Per day. Per day. Approximate po yun. 1,500, minsan may 1,200. Depende po kasi kapag umulan, may 700 lang. Kapag right now, maganda yung construction, may 1,500. Average po 1,000 to be safe. Kayo ang pinakamalaking... I think 42% or 45% ng pagkukwari sa Pampanga galing sa Mayon. Yes, napakagandang buhay. Kaya lang po, dapat itama na rin natin, hindi lamang yung pagkukwari, pati na rin yung pagkakapot yung mga quarry haulers. Kailangan may mga designated dates na po sila na para hindi na makasira ng mga kakalsadahan. Pero sa basa yung atong ulo, parang ginagawa natin. Bago po siguro tayo bumaba sa provincial court, may ordinance po akong inihain doon na kailangan may maximum load capacity na lang yung truck, pati yung draping ng buhangin, mabawalan na rin. Kasi pwede naman po namin gawin yan through stockpiling. Before na i-load ko siya sa naka-stockpile siya. Di ba may weight risk? Pero po sa province, kaya lang, hindi po kakayanin. Di ba, 10 weight bricks na lang, kuya. Approximately 3,000 trucks. Kung kada isang weight scale, 300 trucks. Kailan matatapos yung pang 300? Yun po yung mga nakita natin. Kaya nagkahit tayo ng isang ordinansa, sa local ordinance, province-wide, na kailangan magkaroon na lamang ng parang pag-check once a year, tapos may accreditation. Kapag lumabag sila doon, it's a matter of policing the runs ng mga quarry operator na kapag yung isa lumabag, pwede nilang isumbong sa Kapitolyo para ma-revoke yung kanyang accreditation. Kasi yung mga penalties imposed by the LTO right now, makakayanin ng mga haulers, halimbawa, 2,000 pesos. Magpapa-excess yan ng mga 10 cubic meter. So 10 cubic meter at any rate, 500 pesos na lang, 5,000 pesos. Yes, mahuli na lang siya, may 3,000 pa siya. So
So naging cutthroat competition, naging stiff competition to part of the stakeholders. Kaya nga po ang plano natin sa ordinance ng nabanggit, parang policy na ranks. Ang volume ng isang unit na ganito kalaki, ito lang ang volume nyo. Bawal yung may tagas, bawal yung hindi nakatarpaulin. So, hanggang doon lang yung limited volume. Ang tendency na doon, at as na yung presyo, kikita na sila because of the lesser meter. Tapos another thing, Yung mga pronouncing the right, halos dalawa na yung... ang problema po, yung dalawa na load na yun, yung mga 22-wheeler, actually galing yung from Bamban and Concepcion. Kung mapapansin nyo, especially dito si Kuya Ray, galing ng Mabalacat yan. Yung galing po ng Mabalacat, galing yan ng Bamban. So, we cannot regulate them. So, anong plano, anong benefit ng probinsya doon? Wala, kasi siraan lang yung kalsada kasi dadaan doon eh. We can part them kasi nga, dumadaan lang sila. So, yung pong ordinansa na pinopropose ko sa Sangguniang Panlalawigan ngayon, kung wala kang accreditation sticker from the province, you cannot pass through our road. Yun po yung protection ngayon. So, yun nandun din po yun sa, sa ordinance na kinrap po namin. Nasa second reading na po siya. Hopefully, bago tayo bumaba, mag-third and final reading para yung implementing rules and regulations kapag 2017, yung mga panibagong accreditation, maisa-ayos na po yung pag-load. Ma-regulate na rin yung mga truck galing Bamban and Concepcion na dumadaan dito sa Pampanga. Kung gusto nila mag-quarry doon, daan sila sa Nueva Ecija. Meron akong nakikita, gaya ng MacArthur Highway, lumilito dito sa Panis, ganun kahaka. Yes po. Ay, yung mga iba, hindi po, mga 3-axle pa lang yun. Mas malala yung galing Bamban, alam po nila yun. Mga 22-wheeler po yun. Ang yung sisirain ng kalsada. Yun po yung gusto nating regulate na nakikita niya sa Porac. Kung halimbawa, kahit ang malalaki sila, pero yung volume, maliwanag naman po kasi sa batas po natin, sa Republic Act 8794, yung anti-overloading law natin, na ang allowed capacity lang for every unit nasa 13.5 metric tons na. Unfortunately, dito sa Pilipinas, kasi nga magagaling yung mga Pilipino, dinadagdagan na ng axle. Hanggang sa nangyayari, na-allowed ng LTO yung ganong volume. Anong idea sa Sa buong mundo po, ang Pilipinas lang ang alam kong may pinakamalaking volume, 13.5 ang allowed capacity. Sa Japan, I think it's 9. Sa Amerika, it's 12, kung di po ako nagkakamali. So, sa Pilipinas nga, 13.5. Kaya lang, per axle. So, ang ginawa ni Juan de la Cruz ngayon, nagdami siya ng dinamining axle. Pero kung compute mo sa gross vehicle weight niya, excess siya. Kasi ang allowed ng LTO sa capacity, gross vehicle weight, nasa 20 tons lang. Kaya nga yung mga tulay natin, kapag dumaan po kayo, makikita kayo doon, 20 T. Meaning, allowable capacity is 20 tons. Pero ang isang truck natin, 100 tons. Kaya ano nangyayari sa mga tulay? Going south yan, going Manila. So yun po yung pwede natin na. Nandito na po yung isang kasama ko, si Consular Ray Lapid, kapatid ni Senator Lapid. The best natin. Walang information po. Pero po, konting message sa mga kasama ko. Magandang umaga sa inyo lahat. Ako yung dating mayor noong 2007-2010. Naging one term lang. Hindi tayo nagkaparat. Kasi lahat ng mga political heavyweights doon sa Porac, pinagtulungan tayo. Ako lang ang pinakamaraming proyekto sa istorya ng Porac na nakagawa ng 189 projects. Within one term sa term ko. Ako nakapagbigay ng liwanag sa bayan ng Porac. Yung dumadaan kayo siguro sa Makacha, sa Topwig, sa ating proyekto. Ako nga ang nag-iwan ng 82 million sa cover ng munisipyo. Ako nag-medical mission, being a doctor by profession, yun, malaking bagay. Yung mga proyekto natin. Ako lang, mayor na nakapagpasara ng piggeries. 2, pinasara ko. Noong time ko. Marami akong ginawa. Yung mga, yung 100 dito na yun, nagmamalaki ko.
Kaya ako, malapit ngayon, naging partner ni Board Member Mike Tapang dahil naniniwala ko. Maniwala ko yung programa ng Board Member Mike Tapang. Teka ako, bakit may slide down ko? Una, siguro limbat na ako ka rin. Saka muna, Board Member Mike Tapang, yan ang programa na something. Siguro sinabi na okay kayo. Kaya, ikinagawang ex-mayor Gamboa, i-unite kami kining kandidato ng Board Member Mike Tapang. Bangkanita, changes kay Balanbora. Ito mo siguro nga sabi ko, nakastab. Thank you po. Ito po yung mga exact figures na lang at least pinirmahan ni Mayor. Para safe lang tayo. Gasoline and oil, current year, meaning 2015, 1.4 million. Ngayon po, humingi siya ng increase of 1.1 million. Bali magiging 2.5. Okay. Apo. 100% pa? Hindi, almost. Kasi magiging picture nila. Representation expense, 3.5. Nandito na po siya para sit lang tayo sa mga. Tignan picture. Okay, any more question, ladies, gentlemen? Wala na? Pero isa na lang, boss. Yung ano pa yung tinitingnan yung ideal budget para sa ano, para hindi na kayo maging question. Ideal budget para sa ideal. Actually po, yung budget na yan, yung hindi natin masabing ideal budget siguro. Ang ano lang po namin ay mag-report. Mag-report. Mag-report lang kasi kung ma-justify niya, ba't ka humingi ng ganito, ma-justify niya, okay lang kami. Thank you. Kahit po malaki para sa bayan naman, dugo namin. Ang sinisigurado lang po namin ay makababa. Kababa sa ano. Katulad na lang sinasabi nila diyan, yung miscellaneous po niyan, bulaklak daw ng patay yung mga iba dyan, mga tarpaulin. So, kung sana magre-report, tatanong namin sa kanila, ba't kailangan pang bayaran yung mga bulaklak ng mga patay, di ba? Mga tarpaulin, miscellaneous expense po pwede. Sa first page po yan. First page, 9884. Makikita po ninyo yun. Miscellaneous expense, how much is that, Kuya? First year is 3,449,000. Ngayon po yung proposal. Current year is 2,750,000. Budget year proposed is 3.5 million. Ano po daw yan? Allegedly, kaya po nagpapaano ko kasi nga may sinasabi lang sila mga ibang mga trabahador doon na bulak daw ng mga patayan tsaka mga tarpaulin. Yung mga congratulations. Chicharong bulaklak kasama doon. Yan, siguro, sana. Ang miscellaneous expenses po nila na nandyan. Katulad po ng ano, kailan tayo gumawa ng kulatilan ng budget? 2015 ba yun? 2014 po ganito. Nag-pass kami ng resolution calling the Chief Executive para magkaroon ng isang auditorial visitation ba? Para bang yung Commission on Audit, yung mga independent auditor, na ipa-audit ang buong bayan. From 2010 hanggang 2014. So nakiusap si Mayor. Sabi niya, kausapin mo yung mga kasamahan mo. Sa meeting po kami, sa caucus meeting namin, na kung po pwede,
i-rescind na lang o i-recall na lang itong nasabing resolution. Ano po magiging kapalit? Sabi naman namin, from 2015, January 2015, yung nangyari kay Mayor Roger Santos, na binigyan ng Colantilla ang kanyang mga budget, mga conditions na nandun as doon, na magre-report na ako sa Sangguniang Bayan. They did. Bumayag naman po kami. Kasi yun po yung hingi niya sa amin para lang maipagpatuloy yung kanyang mga programa. So, ang ginawa namin, nirecall nga namin pang nasabing resolution, pinasok po namin yung pinapahingi niya with the Colantilla. So, lahat nandun po sa Colantilla na yun na kailangan pag-report si Mayor ng mga expenses every month. Halimbawa, dumating ang galing sa probinsya at saka sa ira ng munisipyo 20 million pesos. So, i-report niya saan napupunta yung 20 million in a detailed report. Halimbawa, bumili sila ng mga semento, mga hardware na discretion na ni Mayor yun eh. Basta point lang namin na pupunta lang sa taong bayan. Nandun po yan sa Colantilla. Nung ipasa namin yung nasabing budget, binito niya. Doon lalo nag-react ng SD. Parang nakipagkasundo ka sa amin, tapos ito, ngayon ikaw, ginamit mo yung veto power mo na parang veto power, meaning po parang dinisaproban yung pinag-usapan namin. So, ginamit mo yung veto power mo for us to override. Eh, alam naman po namin kapag override na, hindi simple majority. It should be 2/3. So, kailangan ko pong boto, 7. Eh, siyam lang po kami. Eh, 5 lang kami opposition. So, hindi namin in-override. No? Doon po kami lalang nalungkot na talagang nasabi namin may problema sa Sangguniang Bayan at may problema ang executive nang dahil po di nagkakasundo sa mga sitwasyon at level dito. Pero meron pa akong na-notice dito, yung Pantawid Pamilya. Di ba sa DSW dito? Hindi po, ano po yan? Parang augmentation ba? Minsan may sharing po. Halimbawa, pasok si national ng ganitong budget, tapos naman counterpart. So, ano nangyari sa move nyo to hold an independent? Wala po yun kasi niritual nga naman po namin. Ang pinapasok po namin ngayon, kaya sinasabi nila, napunta kami sa budget na to na hindi namin in-override yung 2015, in-override na lang natin December na lang. Tapos pagpasok na nito, sabi nga namin, 2015 na lang. Naging lenient na nga po kami sa kanila kuya. Kumbaga, dati 2010 ang hinahanap namin. Sige, 2015 na lang para once and for all magkaroon na tayo ng municipal budget. Ayaw pa rin nila mag-report. Kaya nga sabi ko, mas maganda siguro kung sa isang forum, magharap na lang kami ni Mayor. Ngayon, sabi ko nga sa DILG, mag-ulat sa bayan na lang siya. Tapos bigyan lang ng time. Yung mga media, yung mga barangay officials, yung mga constituents namin sa forum, para magtanong kung nasaan ito. Kung sabi ko nga, dinner ko nga sila, kung ma-justify na to na walang anomalies, sabi ko, we're willing to back out this race. Actually po yung COA, may ano na po sila, may co-observation na. Nandun sa COA website. Nandun po, makikita po niyo sa COA. If they can prove that there are no anomalies, you're willing to back out Yeah. the race. The whole... Yeah, the whole state. Okay. Ngayon po, kung halimbawa ayaw nilang mag-report, kuya po, siguro naman sila dapat na mag-back out. Back out. Good. That's it. Yun ang challenge namin sa kanila. We're willing to back out the whole state kung mapatunayan nila na walang anomalies ang kanilang administration right from the very start. Ngayon, kung meron naman, siguro naman sila naman, bigyan naman ng pagbabagong pamumuno ang bayan ng Cora. Oh, bukas na ipasok yung story ngayon, nanggaling sa akin yan. Galing sa iya, kuya po. Pero sa COA report, sabi COA report Apo. based on what you've read, magkano yung pina-account ng COA starting point? Quote natin sila. Hindi po namin, kita mili may ano ka, may exact figure ka, yung COA report, yung may mga observation. Hindi yung mabigay sa akin. Hindi ko sige, may bago. Pindihan niyo na ako. Meron di ba, nakapal na yun? Pwede kong email yung summary. Summary po, meron na siya. Meron na kami, nakita po namin. Nandun yan nakita mimi. Mga co-observations po. Makikita na, baliwanag po yun. Hindi po, may 2010 po. Pero yung iba,
May current na tayo, 2014, 2015 yata. 2012, 2013, 2014. Meron na po. Opo. I would expect meron sa earlier years dahil mas matagal yun. Yes po, 2010 po. From 2010 to 2014, I think meron na.